Ang bagal ko. Hi guys! Hi guys! Saan tayo pupunta? Macdo! Bakit tayo pupunta na Macdo? Bibili ng layo! Malayo? Yes! Ang layo yun! Malayo yun? Yung aluminum. And burger and french fries. Burger and french fries. Ba't yun lang? Dami. Shake. Anim na order. Fries! Anim na order ang bibili ni Mami para makuha natin yung isang set. And Happy Meal! And Happy Meal! Nagmura na. M yun! Yeah, M. Ayaw. Ito pa yung gas. I win. Nagmura ng ano, 55. Ano yung mga pwedeng orderin para makuha namin yung anim? Kahit anong meal, sir. Kahit anong meal? Sa Happy Meal ba? Pwede rin yun? Hindi po siya pwede sa, ma'am, Happy Meal. Dito siya pwede sa Happy Meal. Kahit anong meal po, basta medium to large meal. Medium to large meal. Yung sa Coke? At additional 49 pesos. 49 pesos. Oh. Double check. Bali kasi nandito na po lahat ng ano. Anim na baso? Yes. Bali drinks na lang po yung kulang. Ba't ibang kulay ito ate ha? Yes po. Sige. Oh, ito. Yes, french fries. Leto na daw ba? Drinks. Kulang pa ng drinks. Kulang pa ng drinks. Naman yung baso. Asa isa bang burger? SpongeBob! Dalawang burger yun, diba? Ay, ganun naman yung french fries.